tayo sa format cells. Okay, so sa format cells kasi natin, marami po tayong magagawa. Itong part na to, from alignment, number, lahat po ng information na ito is available dun sa format cells natin. By default po, ang data po natin is categorized as general type. Okay, but what if kung gusto natin siyang gawing number, and then we want to apply po ang ating comma style, and then dagdagan natin siya ng 0. Yan. So it's up to you kung gusto mo siyang dagdagan, bawasan, ito lang po siya. Okay? Or palitan natin siya ng number, ayan po siya, number. So sa currency, let's say meron kang currency na, so the difference, kasi marami nako-confuse po sa currency, ano yung accounting, ano yung difference po niya. Let's try po ito. Okay, so makikita nyo may number po tayo dito, and then may 0, and then -1. Ano itsura po niya pag currency, and ano po itsura niya pag accounting. Okay, so again, I'm not sure kung makikita nyo format cells, pero kung masusundan nyo po ako, okay, pwede nyo gawin is right click, okay, format cells, or just press F1 and then select the currency, and then pag click mo siya, okay, so ito na po yung currency niya. Okay, mapapansin nyo na nagkaroon siya ng symbol, and then ito yung 0 niya, ito yung negative niya. Okay, but what if kung accounting, okay, ano yung tsura niya? Okay, ano magiging tsura niya pag naka-accounting format? Okay, so ganito siya. Again, highlight the range, and then gagamit po tayo ng keyboard shortcut, Control 1 for format cells, and then just select the accounting. So just press OK, and that's it. So mapapansin nyo, ang malaking difference po niya is kapag by default po to, or depende sa PC nyo or sa settings nyo. So mapapansin nyo dito na yung symbol sa accounting is lagi nasa left side, and then yung figures niya nasa right side. So parang nahihiwalay siya. So marami nagtataka bakit naka-currency ako ganito itsura niya, and then sa ibang files ko iba yung format niya. So ito po yung difference po niya. And then minsan sa negative niya, merong naka square bracket po na po siya, na which means na it's negative. So again, depende po sa settings niya yan. Ayan. So okay na po. Ayan. So another thing is that we need to discuss about yung date po naman. Okay? Date. Okay, so pag change mo yung format mo ng date, okay, pwedeng sa Control 1, okay, ayan, pwedeng sa date, magse-select lang po kayo ng format, and then kung ano po yung gusto nyo, ma-select nyo lang po. Or, pwede nyo siyang gamitin, siguro ipakita ko sa inyo later on kung paano nyo magagamit si custom format sa date. Okay, another thing is that if you're not aware about the keyboard shortcut using kung paano i-enter yung current system date. Okay, so when you press control colon, for example, ayan, prines ko po control colon, kung ano po yung nasa system nyo, let's say we are 2020 09/26, automatic ina-capture niya po yung date. Okay, now if you want to change the format of this, siguro mamaya gawin natin siya, discuss po muna natin yung time. So pag nag-control shift colon ka, okay, that will be your in time. Okay, 11:03, kung ano po yung nakalagay din sa ating system, 11:03, automatic po na nag-adjust po siya. Again, mamaya tuturuan ko po kayo using the custom format kung paano siya paano siya gagamitin. Percentage, I think you are pretty aware of this already. All you have to do is just to click the percentage icon, or it depends on you whether you want to put a decimal, kung ilan pong decimal, just feel free to change the formatting. Okay, and then for the text, okay,
ito yung another thing na dapat maging aware po kayo kasi madalas ang nangyayari is meron ka nilagay na formula but it seems na hindi po nag-work ang ating formula. So let's say equals D59 for example. Okay? So mapapansin mo, normal po siya, galing po siya sa general, nakalagay po siya nag-automatic nagbago siya, right? Pero pag change mo yan, let's say ginawa mo siyang text and then naglagay ka again ng formula, let's say ito, what actually happens is that kumbaga whatever kung ano yung i-enter mo dun sa cell na yun, specific cell na yun, it automatically yan din po yung magiging output niya. So wala pong calculation na mangyayari sa kanya. Ayan siya, D59 pa rin po. So kahit anong formula or ilagay mo, basta naka-text format siya, ayan siya, hindi mo siya ma-edit. Kung yun at yun mismo ang i-display niya. Alright, so ito po yung sinasabi ko kanina sa custom. Okay, marami kasi tayong pwedeng magawa sa custom, to be honest. And pwede nyo po akong sabayan. So gagamitin po natin tong M for month, D for day, Y for year, H for hour, M for minute, and S for second. Okay, so custom format po tayo. Okay, so ang gawin natin, okay, alam natin na itong formula na to, meron tayong equals now. Okay, which means that kina-capture po natin yung system date and time po natin. So ngayon po ay 9/26/2020 and yung last na changes nangyari 11:05. So kunyari gawa lang ako ng any activity, mag-auto-update siya. Ngayon ang gusto kong mangyari is magpalit siya ng M. Okay, month lang yung gusto ko i-display. So papalit again, if you press Control 1 and then go to number and then custom, sa pinakababa po siya, pinakababa po, and then delete nyo po yung type. So just press M and then enter. So mapapansin mo na ang nangyari sa kanya, change ko po siya ng M lang ha, isang M lang. So M is for month, right? 9, ngayon po ay September. So kaya nag-9 lang siya. Okay? Try ko po siya palitan ng Control 1 ulit. Gagawin ko siya 2 M. And then press OK. So nangyari, ayan, ito na po yung format niya. MM naging 09 kasi yan po yung yan yung equivalent po nung yung format natin. Pag MM, 2 digit po. Okay? Now, again, pag pumunta po tayo sa Control 1 again, and gawin nating 3 M. Okay? Yan. Yan. Naging 3 M. Ang tendency po niyan is bumabalik po siya sa September. Okay, so ngayon nag-change po tayo ng custom format niya. Ginawa ko pong 3 and then nagpalit po siya ng September. So pag palitan po natin siya ng 4 na M, so yan, yung Sept natin kanina mag-change siya to September. So try nyo po palitan yung D, gawin nyo siyang D naman instead of M. Ayan, na-change ko po siya ng D. So that's 26. Okay, so but then again, if you go to format cells and then you use this MMDDYYMMS, it will automatically captures the month, day, year, hour, minute, and second. So this time siguro ang gagawin ko po is magsaselect ako ng format. So let's say DD MMN YYY HH MM SS AM /PM.
So, yung format na gagamitin ko po this time is this one. So, yan, naging ano siya, naging ddmmyyhhm/pm. Okay? Ayan siya. So, mapapansin nyo, nagamit ko po si D, dalawang D, that's day, MMM, apat na Ys for year, and then HHMMSS. Kung gagamit po kayo ng AM/PM, then you need to, ito po, ilagdag nyo po AM/PM. Okay, so now this time, okay, so this is another advanced topic po when it comes to using the custom formatting. Ang gusto po natin ngayon i-try is what if, kunyari, for example, itong data natin, ito yung data natin. Okay, so gusto natin separate format siya kapag positive. So pagka positive siya, it should be no decimal number. Kunyari, positive number. Negative, 2 decimal. Okay? And then pag 0 siya, pag 0, empty. And then text, this is text. Okay? So, yan. So ito yung target natin. Okay. Yan. So, ayun na. Okay. So let's say for example, ang format natin, so kita natin ang format natin is general for this, okay? Let's say ang number natin is 45. So we know na gusto natin ang pag positive siya, wala siyang decimal place, di ba? So which is tama lang naman po. Pero pag negative, kunyari negative 34, it should be negative, tas may 2 decimal places po siya. Dalawa po siya, pwedeng negative 35.24 or 0.00. Pag 0 siya, empty. Then kapag ka-text siya, kunyari hello, so we know na hello is not a number, right? Sa custom formatting po, pwede natin magamit itong itong format na to. So mapapansin nyo, meron siyang semicolon. So itong semicolon na to, it represents something. The first one, pag naglagay po kayo ng semicolon for the first one, ito po yung positive format nyo. Okay? So second one is negative. And then pag 0, pwede ka maglagay ng any format, and then kapag yung huli text, yun yung, so let's try. Okay, so here for example, data natin is 45. Ang gagawin natin sa kanya, i-custom natin, so right click and then format cells, and then again go to custom. Okay, and then for the first one, okay, ang gagawin po natin siya is 0. And then for, of course, dahil ito yung positive natin, maglalagay na tayo ng semicolon. Okay? Then, magkakaroon tayo ng 2 decimal places for negative, right? Then, 0, 0. Siguro lagyan natin ng negative sign. Okay. I'll show you later on, ha? And then for empty, wala, and then this is. So ang formatting na nilagay natin is ito po siya. Okay? So yan. So kung mapapansin nyo, ito, diba sabi natin kapag naglagay tayo ng positive, it should be no decimal place. So kunyari 54, this is a positive number, right? So wala tayong formatting or any symbol and decimal, so nakuha natin siya. Pero what if kung negative siya? Tignan natin. Okay, so napansin natin na nagkaroon siya ng negative value, nag-automatically change siya ng ganito kasi we formatted this like this. Remember ang ating semicolon, second semicolon, this is pertaining to a negative number. Okay? And then pag naglagay tayo ng 0, okay, so because we
did not put any formatting kapag ka 0. Diba pangatlo po natin is what? 0 yung format natin. So wala po tayong nilagay. And then yung last part, that's the fourth one, ito yung text. This is text. So anything na kunyari Romeo or Jojo or Elaine or Elijah, Inya. Okay. So mapapansin nyo, alam natin na nagbabago yung format niya, right? Ang value natin is Inya, pero ang dinidisplay niyang output is different. So nagagawa po siya dahil dun sa custom formatting natin. Remember na wala tayong in-enter na any formula here. We just change the formatting, custom formatting, and that's it. Nag-work na po siya.